Welcome back sa aking YouTube channel! Ayan, nag-video tayo ngayon guys kasi merong dumating na makeup. Of course, makeup na naman. Ayan. Ayan guys, bagong setup tayo ngayon. Kaya andyan kayo sa taas. Medyo mataas kayo ngayon guys para kita nyo ako ng mabuti. At ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga dumating na bagong collection. Char. Itong Wet n Wild. Ayan, sana makita nyo. Ayan, itong blush na to, maganda to siya guys. Kasi peachy-peachy lang siya. Wet n Wild siya in the shade of Nudist Society. So, yan ang kaniyang shade. Maganda siya kasi peachy-peachy lang siya. Ayan o, sana makita nyo. Ganyan siya. Ayan. And ganito ang kaniyang, hindi siya masyadong kita, no? Pero peachy-peachy lang ang kaniyang kulay, guys. Very nice. At meron siya mga glitter-glitter na pagganap dyan. Yes. Yan ang aking, actually, nakuha ko, matagal na tong dumating. Ngayon ko lang na-feature. Kasi ngayon lang ako nag-video. Diba naman, no? And, bumili din ako ng mga sponges. Ayan. So, tatlo. Ayan. So, naka-sale kasi siya, kaya ginab ko na opportunity, guys. Ayan. So, mahilig tayo sa sale, di ba? And then, yung ating LA Girl, kasi nga, ayokong ubusin yung aking concealer na nag-iisa lang. Kaya bumili ako ng concealer. Ayan. So, tatlo siya, LA Girl. Meron ganito sa Pilipinas eh. Meron din akong ganito before. And hindi ko na alam kung ano nangyayari dun. Naubos ko na ata. Pero na-try ko na to siya before. And hindi pa kasi ako marunong mag-blend before, kaya hindi ko masyado siyang ginagamit. Kaya, ayan, tatlo siya. Ayan. I think this is like almost $9. Ganun. So, sa Amazon ko pa rin siya nabili. Ayan. And then, yung ipapakita ko din is ito. Tingnan nyo, guys. Ayan, nakikita nyo yan. Ang ganda. Ayan. So, mirror siya, guys, na meron siyang light. Kung hindi nyo pa ako na-follow sa TikTok is, yan, i-follow nyo na ako kasi doon ko to siya feature. Ayan, so naka-sale siya guys. $15 talaga siya. But naka-sale siya, naging $5 na lang. Kaya, ayan, kinuha ko na lang siya. Ayan, ganyan ang setup ko. Oh. Ayan, kita nyo self nyo. Ayan, so ganyan siya. So cute lang. Gusto ko lang i-flex. Char. Ayan, so yan ang gamit kong mirror. Kasi noon, yung gamit kong mirror is ito. And, mahal to eh. $17 ata to. Diba? So, nakamura ako. Mas malaki siya. Ayan, oh. Compare nyo. Ang liit niya, diba? Ito. Tsaka ito malaki. Kaya, ito yung nilagay ko sa harap para makita ko yung aking makeup. You know. Ito na nga yung aking talagang i-feature ngayong araw na to. Gusto ko siyang i-try kasi I haven't tried their foundation. And alam nyo naman kung ano yung mga ano ba yan? Mga ginagamit kong mga makeup, most of them are e.l.f. So, yung e.l.f. kasi dito yun ang drugstore product nila na affordable at magaganda din yung mga product nila guys. Kaya eto na nga, yan, si e.l.f. foundation. Yan, satin finish siya. And yeah, ito yung oil-free medium coverage nila na foundation. Ayan. Kaya naman, i-try natin i-touch. Gamit lang tayo ng e.l.f. na primer. Kita nyo to, ang nails ko. Ang nails ko na wala nang ay, ewan ko ba eh. Ayan, 5 na lang silang natira sa 10. Out of 10, 5 na lang sila. Ayan. Yeah, pangit na siya tingnan. Ayan, so yun ang aking nails for today. Kaya sana patawarin nyo ako kung aking nails ay hindi kagalang-galang today. Ayan, mag-primer tayo guys kasi yan nga, primer is life. Charot! Primer is life. Ayan, nag-headband lang ako guys kasi para walang buhok dyan. Ayan. Ayan, so naka-primer na tayo. Kaya ayan, buksan na natin guys. Okay, so ang sinabi dito is ang shade niya is 220 beige. I hope nakikita nyo.
Ayan, 220 beige, cool pink undertone. Okay. So, I haven't had a chance na pumili ng shade niya kasi nakasale siya. Okay. So, normally, ang price niya, I think, $6 siya. And nag-sale siya ng 50%. Kaya, ayun. Ginab ko na din. Yung friend ko kasi nagsabi sa akin na, girl, nag-sale yung e.l.f. Ayan. Kaya, hello sis, Charmaine, kung nanonood ka, thank you, kasi sinabihan mo ako. Ayan siya. Pull out. Ganyan siya, guys. Meron siyang pump. And then, plastic yung kaniyang pump. Yan. Ano ba naman tong kuko ko? Nang pangit-pangit naman. I-pump na natin siya. Ay, walang laman. Char lang. Hala, wala lagi. Shake muna natin. Hala, to pump yung pinump ko. Ganyan siya. Hindi siya watery, guys. So, hindi siya watery. Hindi siya liquidy. Ano ba yung towel dyan? Hindi ako professional. But, yeah, ganyan na siya. And then, i-closer ko lang kayo ha. Ganyan ang aking mukha. So, marami tayong mga pores dyan, guys. Yan. Not so much with pimples. Pero may pimples ako dito. Ayan. So, half of my face, lagyan ko lang nito. Ayan. So, yan. Lagyan ko yung aking pimples. Tingnan natin kung mag-cover up siya. And then, gamit lang tayo ng damp sponge. Ang bango ng foundation. Nakala ko yung sponge. So, ganyan siya. Medyo, parang puti to sa akin. Pero, okay lang. Medium coverage nga siya, guys. Hindi siya parang meron pa ding nakikita na mga kuan. And yung pimples ko hindi niya masyadong na-cover. Ayan. So yung pimples ko dyan is kita pa din siya. Hindi niya masyadong na-cover yan. Pero, tignan natin kung buildable siya. Lagyan natin ulit. So, medyo nawala, pero andyan pa din eh. Andyan pa din siya, ayan. Parang masasabi ko is parang na-erase niya yung mga sumpa. Char. Yung mga veins ko, yan. Parang na-erase niya. Kasi meron ako dito marami. Yan o. So, parang na-erase niya ang aking mga imperfection dyan. Parang nag-add lang siya ng color sa aking mukha. Yan. So, even naman siya, guys, oh. Tingnan niya. Ang ganda niya. Okay naman siya. O, ganyan na siya. Medyo basa siya, guys. Parang basa siya. Or parang sa kuan lang. Foundation. Or sa sponge ko lang. Meron pa ding mga veins, guys, kung nakikita nyo. I hope nakikita nyo. Pero, ayan, oh. Hindi siya talaga full coverage. Tingnan natin kung mag-add tayo. Nag-add ako kanina pero konti lang kasi yun. Tingnan natin kung mag-add tayo ng marami. Ang sabi niya dito, apply a small amounts starting at the center of your face and blend outward using fingertips, a sponge, or a foundation brush. Layer as needed for more coverage. So, layer natin. So, parang ito, second layer siya. Okay. Medyo nag-add naman siya ng coverage, guys. Pero, kung meron kang mga spot dyan, kailangan concealer na talaga yan, guys. Hindi niya talagang na-cover yan. Ayan, nag-add lang siya ng color. At meron naman siyang, ayan, medyo nawala ng aking mga veins dyan. So, okay naman siya, guys. Medyo nawala na yung aking mga veins. Ayan. So, malamig siya sa feeling, ha? Sponge yung ginamit ko. I-try naman natin na gamitin yung aking foundation brush. Kung maganda ba siya. Nag-blur na ba siya, guys? Pero, hindi pa talaga siya nawawala sa paningin ko. Andyan pa din siya. Ayan siya. Ay, mas maganda siya, no? Parang maganda siya kung kuan siya, brush. Kasi hindi masyadong nawala yung foundation. Pero parang hindi siya nag-blend ng maayos.
Parang hindi siya nag-blend ng maayos. Pero, ayan siya, oh. So, 1 pump pa lang yung dito. At saka dito is 2 pump na siya. So, parang dito is na-covered naman siya. Ayan. Wala kasi akong pimples dito sa sides. So, hindi ko talaga siyang maayos na matignan kung may coverage. Pero, look at that. Nawala yung mga veins at redness ko sa face. Kaya, okay siya, guys, ha? In fairness. Ayan, i-try naman natin guys kung lagyan natin siya ng 2 layer. Parang makapal na to ang aking foundation, feeling ko lang. Pero hindi ba siya heavy side guys? Hindi siya heavy. Maganda pa rin kung sponge ang gamitin guys kasi parang magkikiki to pag hindi sponge kasi yung foundation hindi siya parang nagme-meltdown. Alam mo yun? Ayan o. Parang makapal siya. Ayan. So, makapal na siya tignan, guys, yung ating foundation. Okay naman siya, guys, pero parang hindi talaga akong comfortable na makapal siya. Kasi feeling ko magkikiki to, eh. Yung dito na side is parang heavy siya. Ang dito parang okay lang. Pero mas maganda talaga na gamitin ang sponge. Ayan, biniblend ko lang siya ng maayos, guys, kasi parang hindi talaga siya na-blend ng maayos eh. Ayan guys, so babalik ako, tatapusin ko lang aking makeup, and yes. So, ganyan na siya guys, oh. Ayan. So, ang ginawa ko guys, blended ko talaga siya yung dito. Kasi parang hindi talaga siya nabe-blend ng maayos pag foundation brush. So, ayan, binblend ko lang siya using a sponge. Ayan guys, so ito na ang ating final look for today. Ayan. So, yeah, nag-film na din ako ng makeup look na ito. Sana magustuhan nyo yun. And I think, mauuna muna tong aking foundation review bago yon. But sana panoorin nyo yun. Okay? And anyway, yeah, iti-test out natin to. So far guys, ganito siya. I don't know kung makikita nyo. But wala pa naman ako na feel na nagki-cake or whatsoever. So, okay pa naman yung ating look for today. So, ganyan. So, wala pa ako na kikitang oil dyan. Yang ang shimmery dyan sa taas, guys, is aking yang highlighter. Okay? So, babalik ako mamaya para sa aking thoughts. Okay? Hello guys! So, ayan, muling nagbabalik. Okay, so, ayan na nga guys, ang aking mukha. It's already 9:27 in the evening. So, nag-start akong nag-vlog is around 3. So, natapos ako nag-makeup around 5 or something. Yes, so, I think nasuot ko siya for 4 to 5 hours sa aking mukha, and yeah, hindi ako nag-blot, hindi ako lumabas. Okay, andito lang ako sa bahay. Aircon siya, so hindi ako nainitan. Pero ang kanyang itsura is parang oily siya. Hindi ko lang alam kung sa highlighter ba to or sa foundation na siya. So parang nag-cakey na siya guys. Tignan. Ayan. So cakey na siya tignan guys sa akin. Kaya siguro kasi medyo makapal yung pagkalagay ko. So, okay pa siya sa camera. Yan. Diba? Pero, sa personal,
Looks like very cakey na talaga siya, guys. Cakey na siya tignan. So, hindi pa ako nag-blot, guys, ha. Tignan natin kung mag-blot ako. Ayan. So, try natin na gamitin tong tissue kasi wala akong blotting paper. Ayan. Kung nagta-transfer siya or meron siyang mga transfer na ganap. Ayan. So, blinat ko siya, guys. Ganyan siya. So, pero na medyo nawala yung kanyang pagka oily. Pero meron pa rin shine na nangyayari. And ito yung kanyang transfer. Hindi masyado yung transfer niya, guys. Uy, konti lang ang kanyang transfer. Pero mukha talaga siyang cakey, guys. Ayan. So, yan. Sa foundation na ito, guys, I think magagamit ko siya. Kasi gusto ko yung kulay niya. And yung price niya din. Medyo okay yung price niya, guys. Kaya lang, medyo siguro lilitan ko pa siya or minimal lang yung ilalagay kong foundation kasi nagkikiki siya sa akin. And siguro kasi yung aking face is oily. Yun, nagkikiki siya talaga. Siguro kung nainitan ako, guys, siguro may difference din. Since nagkikake na siya na hindi pa ako nainitan, how much more kung nainitan ako, diba? 5 hours ko lang siya, or 5 hours or about 5 hours ko lang siyang nasa face ko, pero nagkikake na ako. Kaya, I don't think I would recommend this one for a long period of wearing makeup. But, kung short lang naman, yeah, okay na din to. Tatanggalin ko na yung makeup ko, guys, kasi gabi na dito. It's already 9:31 and gabi na dito, kaya tatanggalin ko ng makeup ko, guys. Kaya, yeah, thank you so much, guys, for watching this video, guys. And I hope nagustuhan niyo ang aking review ng e.l.f. foundation. And see you on our next video. Bye!